Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-transfer from GCash to BDO. So buksan mo lang yung GCash account at i-type ang iyong MPIN. Pagkatapos yan ay mabubuksan mo na ang iyong GCash dashboard. So ang gagawin mo dito ay i-click mo lang ang transfer option. Okay, so ang transfer option ay para sa mga bank. Okay, so kapag clinic mo ang transfer option, makikita mo dito ang local at international. So i-click mo lang ang local at makikita mo na dito lahat ng banks na available. So i-click mo lang ang BDO. Okay, pwede ka rin mag-scan ng QR code. Okay, or mag-upload dito ng QR code. Ngayon, i-click mo lang ang BDO. So kapag clinic mo ang BDO, ay kailangan mong i-type dito ang amount, ang account name, ang account number. Okay, at then pwede mo ring ilagay dito ang iyong email address. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang send money na nasa baba. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!